Pakilahad ang pangalan at edad para sa record. Ian Gerard Jimena po, 23 anyos. Oo. Ano ang dahilan ng iyong pagparito? Ako po yung nagpunta rito dahil po ang nararamdaman ko po sa aking business ay wala po akong kinikita. So balak mong manghiram sana ng pera? Ganun ba? Opo, ganun po. Naiintindihan mo ba ang ano natin, ang terms natin? Opo, naiintindihan ko naman. Okay. So ano ang negosyo mo? Ako po yung nagbebenta ng cookies. Cookies? Opo. Oo. So pakiramdam mo nalulugi ka? Opo. Oo. Pwede bang makita namin ang costing mo? Ano pong costing? Costing ng cookies mo, yung recipe, yung kung magkano siya. Ay, hindi ko po alam eh. Wala kang ganon. Wala ho. So gusto mong pahiramin kita ng pera Opo. para sa isang negosyo na wala namang tamang costing. Opo. Ganun ba ang sinasabi mo? Paano ako makakasigurado na maibabalik mo itong pera na to? Hindi ko alam. Guard! Oy, tigilan mo yan. Tsaka ka na bumalik pag may tama kang costing. Bitaw mo, pera ko yan. Bitaw mo yan. Umuwi ka na, gago. Tangina mo, hindi kikita ang negosyo na walang costing. Alis, umuwi ka na. Labas! Bobong puta. Sige pang puta. Parang baburol. Parang puputak. Gago, sa loob, di nga nakasara. Putang yan. Roleplay pa more. Mr. Reyes will see you now. I just want to talk. Sa rolling na po tayo. Magandang umaga at ako nga pala si... Putang ina nag-ads! Pasensya na. Ako nga pala si Businessman Ray, no? Isang miyembro ng Mayaman Club of the Philippines, di ba? At meron akong advocacy. Ang advocacy ko ay negosyo, di ba? Lahat ng tao dapat nagninegosyo, di ba? Dahil ang pag-empleyado ay meron lang yung ceiling, di ba? Pero ang pag-negosyo, sky is the limit yan, pare. Diba? Sky is the limit, oo. Ngayon, narito ka para malaman mo ang konsepto ng food costing. Ang food costing naman ay sadyang napakadali lang talaga, no? Kailangan mo lang malaman ang bawat presyo ng ingredient na ilalagay mo, mula sa asin hanggang sa tsokolate, hanggang sa baboy. Ito-total mo ito at ito na ang presyo ng iyong total na presyo ng produkto mo, di ba? Tapos papatungan mo na lang ng markup, ng kita, kung gaano mo kabilis gusto yumaman, di ba? So, hindi ko maituturo ng mabuti yun dito. So, meron ako dyang kusinero, ang aking private chef, no? Tuturuan niya kayong mag-costing habang tinuturuan din kayo niya ng isang malupitang recipe. So, naatasan nga ako ng aking bossing na si Businessman Ryan, no? Naturuan ko daw kayo ng isang recipe na pwede nyong gawin sa bahay at, gawing simula ng negosyo, no? So, tuturuan ko kayong gumawa ng, chocolate chip cookies. Wow. Sobrang basic lang nun. Kaya-kaya nyong gawin to. Walang kahirap-hirap at magsisimula yun sa isang bloke ng butter, pare. 1 bar. 200, basta 1 bar. Busay. Kailangan medyo malambot na siya, hindi yung sobrang tigas. Ang susi dito sa pagko-costing na ganito is kailangan talaga meron tayong timbangan. Kasi dun lang natin talaga magagawa ng maayos yung costing. Kasi yung cups hindi accurate yan di ba? Kailangan natin maging accurate para alam natin kung paano ibebenta at kung kikita ba tayo. Tama ba yun? Tama. Diba? Kasi kaya nga tayo nagninegosyo kasi gusto natin kumita, di ba? Kaya ibibit muna natin tong tong tawag mo dito sa lintik na to, butter natin, hanggang medyo pumutla siya. Okay. Medyo ganyan na siya, medyo maputla na, kaya siya pumutla kasi napasukan natin ng hangin. Okay na yan. Pwede nating ilagay ang ating 3/4 cups ng white sugar and 3/4 cups ng brown sugar. No? Na pag kinonvert natin sa weight ay 150 grams sa white sugar, 150 grams na brown sugar. Ngayon tatanungin niyo ako, paano ko malalaman yung conversion yan? Sobrang simple, i-google nyo. Napakaraming conversion na website dyan sa internet na, matutulungan kayo. Search nyo lang, 3/4 cups of brown sugar to grams. Tapos,
Ang tawag dito sa ginagawa natin ay creaming. Creaming ng butter and sugar. Basically, ang ginagawa nito ay yung crystals ng sugar ay bumubutas doon sa butter at nagpo-provide ito ng maliliit na air pockets, 'di ba? Para lang hindi sobrang dense ng ating cookie kasi ang cookie gusto natin 'yan medyo hindi naman sobrang mahangin kasi pag humangin 'yan, cake na 'yan, 'di ba? Hindi naman pwedeng walang hangin ng cookie kasi parang ano yun pare, parang tsinelas yun na matigas. Parang bakya. Yan. Pagka ganyan medyo fluffy na ng konti ang ano natin, cream, butter and sugar mixture natin. Pwede nating ilagay ang susunod na ingredient at ito ay itlog. Dalawang itlog, di ba? Ito hindi nyo na kailangan i-gramo to. Pira-piraso lang naman yan, di ba? Yan. Lagay na itlog dyan, tapos mix nyo ulit. Every now and then, you find a special friend. Hindi, every now and then, kakayurin nyo lang yung gilid para lang ma-mix nyo na maayos. Pag nakayod nyo na, mix nyo ulit. Huwag nyo over-mix kasi baka maging masyadong mahangin and maging cake yung cookie natin, di ba? Sayang naman. So, eto na ang ating mga wet ingredients. Nga pala, lagi nyo tatandaan, no? Almost always, ang asukal ay considered na wet ingredient as far as baking is concerned, di ba? Ngayon, sorry, may isa pa pala tayo nakalimutan. Ano naman? Vanilla extract lang. Ano ko pati? Ngayon, ito ang mga dry ingredients natin. Meron tayo ditong all-purpose flour lang to na 2 1/4 cups na pag kinonvert mo ay 281 grams. Diba? Galing sa mat. Syempre. Galing ng Google eh. Tapos ito, meron tayo ditong pinaghalong baking soda and salt. Ngayon, kung yung butter na ginamit mo ay salted na, pwede mo nang wag lagyan ng ano yun, ng asin. Pero dahil unsalted yung ginamit namin, eto, maglalagay tayo ng asin. Ngayon, make sure nyo lang na walang buo-buo yung baking soda nyo kasi masarap yung pag nakagat mo, pre. Diba? Hindi na to kailangang i-sift. Ang kailangan na lang dito ay whisk. Kailangan nating paghaluin yung mga wet moon ingredients natin and dry ingredients para mas madali silang i-incorporate together. Kasi once ilagay na natin itong harina dito, hindi natin pwedeng i-mix, hindi natin gagamitan to ng mixer kasi masyado na magdi-develop yung gluten. At pag di-develop mo yung gluten, mas, mas makunat ngayon yung cookie mo and parang hindi naman ata masyadong maganda pag makunat yung cookie mo. Diba? Ganun lang pala yun. Huwag masyadong manggigil yung gaganunin, wag. Bakit? Kasi nga, madidevelop ang gluten, ang kulit mo. Bastos naman. Gluten, hindi uten, gago. Okay, bago siya maging mahalo ng mabuti, tsaka natin ilalagay ang ating chocolate chips. Meron tayo dito 250 grams. Medyo marami-rami to, pero yun nga yung masarap eh. Yan. Konting fold-fold na lang. At basically, yan na yun. Pwede mo itong tikman ngayon, kahit hilaw to. Hindi yun masyado ina-advise. Pero, ang dahilan kaya ako ginagawa yun is baka mamaya may nakalimutan tayo, di ba, na hindi natin alam. May ako, pag gumagawa ko dati sa mga ganyang recipes, meron akong checklist lagi. Pagkalagay, check. Ganon. Pero, dahil wala ako, tikman na lang natin. Paglasa siyang cookie na hilaw, good na siya, di ba? Ngayon, kailangan natin itong i-ref hanggang medyo tumigas lang ng konti. Iyan, i-ref mo muna to at mamaya ako ipapaliwanag kung bakit kailangan i-ref. Meron tayo ditong parchment paper. Uy, parang batang nagbubukas ng regalo lang Salamat po sa papel. Itong parchment paper na to kasama to sa costing Pero madali lang to, madali na i-cost to. Sukatin natin, goods ba yan? Paganto tayo. Mas maganda may sobra ng konti. Lagyan lang natin ng konting mantika sa ilalim. Ang dahilan lang naman kung ba tayo maglalagay ng mantika is pandikit lang ng papel. Yun lang talaga yun. Walang kinalaman to sa pagiging non-stick wala. So, yun, hintayin natin yung cookies natin tapos forma na natin. So, ito na ang ating cookie dough. Matigas na siya. Galing siya sa freezer, no? Okay, papaliwanag ko kung bakit siya kailangan matigas habang ini-scoop ko siya dito. Kaya niya kailangan matigas kasi ang majority ng ingredient ito ay liquid. Yun nga ay butter and yung sugar din na yun nga, as far as baking is concerned, consider siya na liquid talaga. Ngayon, kapag ininita natin yan, matutunaw ngayon tong butter. Siyempre, mantika yun di ba pare? Tama yun. Ngayon, habang iniinitan siya at natutunaw, yung starches and itlog, nagko-coagulate na rin dahil sa init. Di ba? So, kapag malamig yung etong butter natin, itong cookie dough natin, ang mangyayari ay magiging mas mabagal yung pagtunaw ng butter and naka-counter and magsispread siya. At yung spreading na yun, maka-counteract yun nung pag-gelatinize ng starch mula doon sa harina at magko-coagulate ng itlog. So basically, ang mangyayari, hindi siya masyadong ninipis, hindi siya masyadong kakalat. So ang cookie mo, makapal. Gusto mo, di ba, makapal na cookie? Siyempre. Sarap-sarap na makapal na cookie. Oo. Anyway, eto nga.
inaano na natin siya, nilalagay na natin siya sa ating baking sheet sa gamit ng ating ice cream scoop. Diba? Kaya ice cream scoop ang gamit natin, una sa lahat, mas madali. Pangalawa, at higit sa lahat, para mas uniform ang portioning niya. Yun ang pinakamahalaga dun. Ba't ay matanggal? Sinagad ko kasi. Mas uniform ang portioning niya, di ba? So, tatapusin lang namin to, tapos pagsasalang na namin, dali, iyan mo na, tayo memory card, cut mo na yan. So, ito na ang ating cookies, yan, naka-portion na. Meron tayo dito 12. Hindi pa to ubos. So, lulutuin natin itong lahat. Kailangan nga pala meron siyang enough na space para mag-spread. Yan. Hindi siya magkakadikit kasi pag nagdikit-dikit yan, parang pandesal yan. Diba? Ayaw natin. Ang gusto natin, cookies natin bilog. Siyempre. Okay. Meron tayo ditong oven na again preheated at 180. Diba? Salang lang natin yan dyan. Ang heat source natin ay nasa baba lang at hindi nakabukas ang ating convection. Sasalang lang natin to from anywhere between 8 to 12 minutes, ha? Tapos balikan natin mamaya. So after mga 15 minutes, 12 minutes, no? Ito na siya. Pwede natin kunin. Kita nyo yan, nag-flatten nga siya. Pero hindi siya sobrang nipis. Ayan. Okay. Napakabango. Sud. Mainit to, mainit. Ngayon, medyo malambot-lambot pa siya ng konti. Ayan, no? Ito yung pagkakataon na pwede nating dayain para gumanda lang. Talagyan nyo yung konti chocolate chips. Sa taas, sa ibabaon nyo. Puta, yung timer ko. Para lang umano ng konti. Para lang medyo mas appealing siya ng konti. Make sure lang na nakabaon talaga kasi mas nakabaon, mas masarap. Yung chocolate chip. So, yan na siya. Papasok lang uli natin sa oven for siguro additional 2 minutes lang. Para lang mas mukha siyang, natural. Diba? Kaya mag-alala, itong dinagdag natin na chocolate chips, naka-costing pa rin yan. 100 grams yung dinagdag natin. So, ang total na chocolate chips na nagamit natin ay 300 grams. Binawasan mo pa. Siyempre. Okay, ganito. Kung makikita nyo, ito nandito sa gilid na to, yan o, medyo mas nag-spread out siya ng konti. Ang dahilan doon kasi, ang init, tatalbog yan sa bakal. Diba? Bakal yung gilid ng oven natin. So, usually talaga, hindi sinasagad ang, pag ganyan mga cookies ang ginagawa mo. Laging mas tostado yung mga nasa gilid talaga and yung mga nasa taas. Diba? Kahit walang heat source sa taas, bakal pa rin yun, tatalbog pa rin yun doon. Diba? Ngayon, it will still take a certain level of mastery para maano nyo yung resulta na gusto nyo sa equipment na meron kayo, di ba? Pero dahan-dahanin nyo lang. Ngayon, kapag nakita nyo mga ganyan, next time, wag na siguro kayo maglagay dito, di ba? Kasi wastage yan, di ba pwede i-serve yan, di ba? The rest, pwede, di ba? So, aralin nyo lang ng mabuti, hindi nyo naman makukuha ng isang try lang yan eh. Nagninegosyo kayo, gusto nyo kumita, kailangan nyo talagang, kailangan nyo talagang gumastos ng konti for research and development. Hintayin na natin lumamig to. Tapos sasalang na namin lahat ng natira naming cookie and titingnan natin kung ano ang yield natin. Ang yield ay ang resulta ng putang ina, paano ko ba i-explain? Mamaya na. Si Businessman Ryan na lang ang mag-explain sa inyo. Basta kailangan natin kunin yung total ng lahat. And isa pa, bago kayo magsalang uli ng pangalawang batch nyo, make sure na yung baking pan nyo ay malamig na. So dun sa buong recipe natin, nakagawa tayo ng 40 cookies. Actually, hindi to 40 kasi may kumain nung 4. Sorry po. May kumain nung 4. Sabi mo pwede na eh. So ito ang cookies natin. Okay naman siya, no? Mukha naman siyang ikaw nakatikim eh. Kamusta lasa? Okay naman. Na ako eh. Masarap, 'di ba? Secret, syempre. Secret. Okay. So tapos na tayo magluto. Balik tayo kay bossing businessman Rai para magpaturo ng maayos-ayos na costing, 'di ba? So serve na natin 'to sa kanya. Tara. So ito na nga ang cookies na ginawa ng aking private chef, 'di ba? Pare. Mukha naman siyang okay, mukha naman siyang masarap. Yan. Ano? Check mo pare. Tignan natin sa kanilang Siyempre ako titikim niyan, di ba? Nakapagpunta naman talaga ads yan. Okay. So ang sarap niya kasi yung gilid niya malutong. Tapos yung bandang gitna niya gooey, chewy. Ano ba yun? Rapsy eh. Rapsy. So okay to. Tingin ko bebenta to. Ngayon, siyempre hindi natin pwedeng ibenta ng ganyan yan eh. Pa-plastic lang nila, hindi pwede yan. Ikakahon natin yan. Siyempre, meron din tayong cost sa packaging. Ako ba gagawa na ito? Oo. Tawagin mo nga yun. Dapat siya gagawa Si, na Hindi, ako na. Sabi, wala akong kayang gawin. Utos lang ng utos. So, meron tayo dito ngayong box of 10 na cookies, no? Tira mo.
Mukha naman siyang okay, di ba? Mukha naman siyang decente. Diba? Ngayon, bago kayo mag-costing, ako ganito ginagawa ko. Tatanungin nyo muna sarili mo. Ikaw personally, magkano mo willing bayaran tong gantong bagay? Ikaw, magkano mo willing bayaran to? 20? Lang pere. Hindi ikaw ang market nito. Hindi ikaw ang market nito. So ako, palagay ko, bibiling ko to sa halagang siguro 200 to 250, 300 pesos siguro, no? Pero tingnan natin yung costing. Pucha, bakit ads yung nag-play? So bago tayo mag-proceed sa costing, no, kasalukuyan akong nakaharap dito sa aking computer, no. Gusto ko munang sabihin na kailangan ang recipes natin i-convert natin into weight, into grams, di ba? Kasi usually pag naghahanap ka na ng recipe sa internet, usually naka-cups yan, naka-teaspoons yan, di ba? Mas maganda pa rin talagang gumamit ng grams kasi mas accurate siya. So una-una magiging standard yung recipe nyo, hindi siya mababago, yung resulta magiging consistent, di ba? Plus, mas madali siyang i-cost, di ba? Ngayon, paano mo gagawin yon? Tulad dito sa recipe natin dito, 2 and 1/4 cups of all-purpose flour. Ang gagawin mo lang doon actually is i-google mo lang 2 and 1/4 cups of all-purpose flour 2 grams. Promise, yun lang ang gagawin mo at lalabas na yun doon. Tapos maraming website dyan na nagko-convert ng anything into grams. So, kailangan muna kunin niyo yung grams and tsaka natin yung ilalatag dito sa ating spreadsheet, di ba? Bibigyan ko rin pala kayo ng spreadsheet, no? Ito na mismo yung gagamitin nyo and may kita nyo yan dyan sa baba para sa mga ano nyo to, para sa mga costing nyo to and ito mismo yung ginagamit namin sa restaurant, so effective to and sana magustuhan nyo. Tara, proceed na tayo dito. Okay, so ito nga ang sinasabi ko sa inyong spreadsheet na ibibigay ko sa inyo, link nyo lang, nakalink yan dyan sa baba, click nyo na lang, download nyo, kayo na bahala, di ba? Nakalagay na dito yung buong recipe ng ating Ninong chocolate chip cookies, di ba? Nakinopya ko lang din sa internet, syempre, Ninong lang kawatan, di ba? Tapos, eto, andito yung mga ingredients natin, di ba? Lalagyan mo yung pangalan, yung petsa, kung kailan nyo ginawa, yung yield. Ang yield, ang ibig sabihin yan is kung ilan yung lumabas. Sa kaso natin, lumabas ay 40 pieces. Pwede pa kayo mamili dyan. Liters, ml, kilograms, grams, kayo bahala. Pero sa kaso natin, piraso kasi natin binibilang, so andyan siya sa pieces, di ba? Tapos andito ang lahat ng ating ingredients. Kompleto yan. Ngayon, usually, pag magnanakaw kayo ng recipe sa internet, naka-ano yan, naka-cups yan, naka-volumetric ang measurements yan. Pero kasi, para ma-costing natin ng maayos and para mas consistent ang recipe nyo, dapat talaga ang gagamitin natin by weight, di ba? I-convert natin sa grams yung mga metric na nandun. Kasi, dito, nakalagay dito, 2 cups and 1/4 cups. 2 and 1/4 cups. So, ang gagawin nyo lang talaga is 2 and 1/4 cups of all-purpose flour 2 grams. I-google nyo lang yun at lalabas na yung sagot. Seryoso, ganun lang kadali. Mas lalabas na doon yung mga website, na mga conversion website, kung saan pwede nyo nang gawin doon yung mga future ingredients. So, ilalagay nyo lang doon kung ano yung volume, then lalabas na siya na weight. Ganun kadali. Google lang kaibigan natin, pare. Diba? Tapos, gagawin nyo lahat yon sa ingredients natin. Pero na lang sa mga bagay na tulad nito, piraso, eggs, diba? Tsaka sa mga bagay na negligible, kunyari, yung salt, diba? Nilagay ko na lang yan as piso kasi mura lang naman ang salt, hindi naman ako, magsusukat pa ng 1 teaspoon na asin. Pero pwede, kung gusto niyo, walang problema doon. Pati baking soda, ganoon na lang din ang ginawa ko, di ba? Tapos, pagkalagay niyo ng quantities diyan, 281 grams, 150 grams, and all, lahat lalagay niyo diyan. Ilalagay niyo ngayon dito yung presyo, dito sa column na to, sa price, di ba? Ngayon, ang isang technique diyan para lang meron tayong safety net is, ang ilalagay niyong presyo ay mas mataas sa market price. Tulad dito, ang harina dito, 50 ang all-purpose, I think. Nilagay ko na ng 55 para, meron tayong konting protection lang para pag nagtaasan ng presyo. Tapos, etong asukal natin, I think 55 dito, ginawa ko ng 60, ganyan. Ang eggs dito, 8, ginawa ko ng 9. Yung chocolate chips, nabili namin ng 280, ginawa kong 285. Yung baking soda, nakakapraso lang naman, nilagay kong 3 piso. Yung butter, 90. So, pwede actually kayong gumamit ng butter substitute, di ba? So, kung natataasan kayo sa presyo niyan, pwede kayong bumili, may mga substitute diyan na nagkakahalaga na 50, mga ganon, 40. Pwede na 'yon. Goods na 'yon kung talagang hinahabol niyo is cost, di ba? Tapos, parchment paper, nilagay ko na lang rin sa 5 piso kasi hindi ko naman may metrohin yung parchment paper na yun eh. Tapos, alam mo yun,
kukostingan ko pa, hindi na. Kasi ang parchment paper din na yan, ilang beses mo rin pwedeng gamitin yan within a day. 'Di ba? Kaya mahirap din talagang i-measure exact cost niyan. Tapos, yung packaging, ayan, 4 pieces kasi 40 peraso. Tapos, 10 pieces per pack. So, 4 na packaging ang kailangan natin. Meron tayo 15 pesos isa, lumabas yan 60. Yan. Ngayon, sumunod dito yung heat. Yan. Medium heat, 75 minutes yan. 75 minutes kasi nag-preheat tayo tapos nagsalang tayo ng 3 beses, di ba? So, kung mas malaki yung oven nyo ng konti, iikli ang time na. Of course, lalakas din yung consumption nyo, so ilalagay nyo yan sa high. Again, tinan nyo ang cost ng, ng heat nyo. 22.5. Masyadong mahal yan sa totoo lang, di ba? Para sa kuryente na kinonsumo ng electric oven namin. Electric kasi oven namin eh. Or kung gagamit ka ng gas, applicable yan sa dalawa. Mataas talaga siya para again, ma-cover natin yung mga nag-iiba kasi ng presyo yun eh. Tsaka honestly, hindi mo naman din talaga mamimeasure yan eh. So, doon na lang din tayo sa mas mataas kaysa mas mababa. Kasi yung mataas yan, kita yan. Mas mababa, egol yan, di ba? Tapos, ayun. Ito ngayon lumalabas yung recipe cost. Ingredient cost to ng lahat. Ito yung lumalabas. Tapos ito yung lumalabas na price per piraso. Diba? Ang isang cookie mo, kasama yung packaging and all, lumalabas yan na 8 pesos point 32. Parang okay naman siya, di ba? Tapos dito ngayon, meron tayong mangilan-gilan pa dito na ito yung, kaya ko siya binukod kasi ito yung mga bagay na kadalasang hindi kino-consider ng mga, mga home businesses. Yung labor, di ba? Kasi ang nangyayari, kapag kumita yung business nila, nakapagbenta sila ng ilan, yun yung ginagamit nila. And hindi yun magandang practice. Dapat initially, kailangan pasasahurin mo lang muna yung sarili mo. Di ba? Lahat ng pera na kakailanganin doon sa business, manggagaling sa business, including yung sarili mong labor. And yung business, hindi yun pwedeng gumastos sa mga bagay na pampersonal mo. Hindi pwede yun. Kaya meron kang pasahod. So, yan labor na na 2 pesos, pag ginawa mo tong 40 peraso na to, meron ka agad na 80 pesos niyan. Ngayon, kung gusto mong mag 400 pesos ang kitain mo sa isang araw, mag 5 batches ka. Tama ba 'yon? Tama. Tama 'yon, 'di ba? Ngayon, eto sumunod dito, equipment depreciation. Yung equipment depreciation na yan, para lang yan sa pagkaluma ng mga gamit natin, ng mixer natin, ng oven natin, di ba? Magsiset ka lang ng value dyan, para lang, alam mo yun, meron kang parang airbag ba? Protection, para kung sakaling masira yung gamit mo, di ba? Diyan mo kukunin ngayon yun. Meron kang pondo, basically. Miscellaneous, etong miscellaneous na to, parang added padding lang to. Para lang sa mga bagay na minsan hindi natin unexpected na magagamit natin, say biglang yung isang itlog pala bugok, alam mo yun, cost agad na 8 pesos yun, yung mga ganong bagay ba, natapon yung harina, di ba, naiwan bukas yung oven, dyan ngayon kukunin lahat yon, dyan sa miscellaneous na yan. Ngayon, ang mangyayari pag inad natin lahat yan, ang magiging total cost ng isang tama ba to, ng isang teka lang, i-recompute ko lang. So, eto ang magiging total cost natin kasama na tong mga bagay na to, 'di ba? Tapos, etong nandito sa baba, eto ang magiging cost per box. Cost per box. Yan. 101 pesos basically per box ang cost nyo, 'di ba? Ngayon, tanungin niyo yung sarili nyo. Bibilin mo ba to ng 200 pesos o 300 pesos? Kasi usually, ang metric na sinusunod dyan is times 2 o times 3. Pero yung mga nagta-times 3, hindi nila kino-consider yung mga labor, equipment depreciation, and miscellaneous, diba? So, baka makasurvive na kayo sa times 2. Ngayon, sa halagang, eto, yan. Bibili mo ba yan sa halagang 200 pesos? Basically, lumalabas na 20 pesos per cookie. Hindi ko alam, pero palagay ko okay naman. Pero kasi it greatly depends sa market nyo, di ba? Plus, alam mo yun, pwede naman kayong magbababa ng dito eh. Since, for example, yung butter natin, 90 pesos yan, di ba? High quality butter yan. Ngayon, kung gagamit kayo ng mga butter substitute, of course, magbabago ng konti yung quality ng cookie nyo. Pero kung gagawin natin yung 50, kasi merong mga mas murang butter substitute eh, 'di ba? Bababa ngayon ng 91 pesos yung cost per box nyo. Ngayon, kaya maganda tong cost niya to kasi isang click lang, makakahanap na kayo ng pwedeng
pwede pamalit sa kanya kung paano nyo i-adjust yung presyo, di ba? Ngayon, gusto mo magpakamartir, alisin mo yung labor. Sige, wala kang kitain, puro negosyo muna. Equipment depreciation, di mo talaga pwedeng alisin yan eh. Miscellaneous, hindi mo rin talaga pwedeng alisin yan, di ba? Walang mababago halos, di ba? Might as well, lagay mo na yung 2 piso mo dyan, di ba? Para may kitain ka man lang. Tapos ang selling price natin, yun nga kayo nga, sa inyo nga nakadepende yan. Ilagay natin na ibebenta natin siya ng 90 times 2, 180 para lumalabas sa 18 per cookie, para hindi naman talo yun, di ba? O, kaya natin 180, di ba? So, ang magiging net mo, net per box mo is equals, yan. Meron kang kikitain na 88 pesos per box. Actually, hindi ikaw. May kikitain yung business mo ng 88 pesos per box. Kung gusto mo ngayong kumita yung business mo ng 888 pesos a day, kailangan mong magbenta ng 10 boxes. At sa 10 boxes na yon, ikaw ay kikita ng... Sa 10 boxes na yon, kikita ka ng, 200 pesos. Sarili mong pera yon, di ba? Sarili mong pera yon. Kung gusto mong tumaas ng konti, pwede mong increasean yung labor mo, gawin mong 3 piso, gumaganda performance mo. You are your own boss eh, so ikaw din mag-i-evaluate sa sarili mo. Gawin mo 5 piso, di ba? Nasa sayo na yan, pero again, tataas yung cost natin, di ba? Very flexible to, and kahit ano pwede nyo gawin dito. Nga lang, kailangan nyong magkaroon ng disiplina in terms of yun nga, yung paggagalaw ng pera ng negosyo, kasi hindi nyo talaga pwedeng galawin yun eh. Doon kasi nagsisimulang magkaroon ng nawawala lahat, alam mo yun, hindi mo alam kung nalulugi ka ba o hindi. Samantala, pag sinunod nyo to, oo sige, maliit yung kinikita mo, 80 pesos per day, sino bang mabubuhay doon, di ba? 200 pesos per day, sino bang mabubuhay doon? Kaya mo kailangan magpursige sa marketing para makabenta. Ba't nilalangaw yung screen ko? Ano ba yan? Putang ina. Bango naman dito. Kaya kailangan mo magpursige sa marketing, di ba? Hanap ka ng benta para tumaas yung kita ng negosyo mo at tumaas din yung kita mo personally. Yung mga kinikita ng negosyo mo, yun yung pambibili mo ngayon ng equipment. Ngayon, habang gumaganda ng equipment mo, di ba? Bumibilis yung production mo, di ba? Tapos, when the time comes sa medyo mas malaki-laki na ng konti yung ipo ng negosyo mo mismo, doon ka na siguro pwedeng kumuha ng legit na labor na hindi ikaw, 'di ba? At doon siya magiging tunay na negosyo pag meron ka na talagang mga tao na pwedeng i-train at gumawa ng mga bagay na dati ikaw ang gumagawa. Kasi ikaw, mas makakapag-focus ka sa quality and sa management, sa marketing, 'di ba? So, ayun. Yun ang basics ng costing. Hindi ko alam kung basic ba yun. Parang ang dami kong dinaldal, no? Parang ang dami kong dinaldal eh. So, bahala na kayo. Sana maging mayaman kayo at pag yumaman kayo, baka naman. Di ba? So, pare, kaya nyo na yan. Costing lang yan. Huwag kayo ma-pressure. And nasa baba lang yan, description. Ano nyo lang, pare? Download nyo lang. Regalo na rin Nino sa inyo yan. Nawawala kasi ako tuwing Pasko eh. Okay na, pare. Tapos na tayo. That's a wrap. That's a wrap! Dali mo na kay Jerome to para ma-upload.